Hello mga guys, welcome to Daily Habits. Nandito po tayo ngayon sa Palay, Pampanga at kasalukuyan pong nag-harvest ng palay dito sa aming farm. Yan po mga guys. Yan po. Ayan po kami ditong mga alaga. Yan. Yan po. Ang tawag po dyan ay itik at bitik. Yan po guys.